So andito tayo ngayon sa isa sa mga kalye ng Taal. Exciting kasi nung huli akong pumunta dito, siguro mga 3-4 years ago, and alam naman natin very historical ito. Maraming kwento, maraming flavors tayong may explore sa lumang bayan ng Taal. Pero syempre, dahil kusinero ako, at gusto ko kayong dalhin sa isang magandang food adventure, bisitahin natin yung kanilang palengke. Tingnan natin kung ano yung mga ini-enjoy ng locals talaga. Kasi syempre iba yung vibe pag turista ka eh. Iba yung muka na makikita mo, and kagaya ko pag bumibisita kami sa mga iba't ibang lugar sa Pilipinas or kahit sa ibang bansa, pag gusto mo talagang makilala yung karakter ng isang lugar, kung gusto mong makakain ng mga authentic, na tawag nga nila, ng mga pagkain, pinakamagandang destinasyon, palengke. Hi Ma'am Len. Hello, sir. Hello. Mukhang panalo tong specialty nyo to? Yes, sir. Ito po yung produkto ng Taal. Tapat longganisa. Tapa at longganisa. Yes, sir. Bango. Panalo ah. Kasi ito, sir, talaga yung namana po namin sa kanilang mga lolo't lolo. Yung longganisa nyo ma'am, ano po yung... Ano po, kung tawagin naman dyan, sir, adobo sa bawang. Longganisa Adobo sa Taal. bawang. Yes po. Okay, so definitely may toyo ito at saka Yes, may sir. bawang. Yes, sir. Tapos may kalamansi din yan, sir. Kaya pala kapag nagluluto ka nito, maharang may maaamoy na maharang maasim na kwan. Imbis na Okay. toyo po ang gamitin namin, sir. Kalamansi po. Para mas malasa yung longganisa. I see. Total kayo po yung expert. Ano po yung instruction ng pagluluto ng longganisa? Bali sa longganisa, sir, bali ang pagluluto po dyan, magpapakulo po kayo ng, ito po, pakukulayin siya sa konting tubig. Pag naiga Konti po, para magmontika. yes po. Ganun din Pag ako naiga maglongganisa. po, sir, konting mantika lang po. Kasi nagmamantika na din po siya. Maraming mantika yan. Ay, Hindi gusto ko naman, yun. sir, tama lang. Masarap yun. Tapos saka mo na lang doon isasangag yung kanin, ano? Pwede, sir, doon sa pinag-anuhan niya na longganisa. Panalo. Pwede rin to, sir, sa ihaw. Ihaw, ma'am. Tutusok lang po sa barbecue stick. Okay. Masarap to, ma'am, sa almusal, tanghalian, hatapunan. Alam naman natin pag longganisa, masarap na yan. At pwede siguro natin itong ihalo into something na classic din dito sa Taal. Subukan natin yan, ah. Food Explorers, meet natin yung tropa ko, si Paring Nino. Expertise naman niya, mga dried fish mula sa Taal. Ito, may magandang pitch sa atin si Kuya Nino. Ang pinagkaibahan sa mga tuyo natin sa ibang lugar, Okay. tinutuyo natin yung ating tuyo sa pamamagitan lang ng natural na araw. Wala tayong nilalagay na asin. Kasi talagang bagay majority win ng tao. Gusto kasi walang alat. Anong isda ba ito? Ito po yung ating, kung tawagin sa amin, ay danggital. Pero hindi siya danggit. Oo nga, Katawagan lamang kasi kalasan ang danggit ng Cebu. Siya po yung ayungin natin. Ayungin. Ayungin po. So ito naman po yung dating halos ay tinatapon na lamang. Dati sa Talik. Yung ating dilaw ng tilapia. Na isa pang breed ng tilapia, di ba yung tilapia tayong natural sa Yung natural sa yung gray. Kasi yung kasi breed nila. Ang pagluluto sir sa tawilis, mas mainam pa kaysa sa ibang luto. Ginagawa tayo usual sa tuyo. Pag tayo may tuyo, gusto natin yung batas ng apoy. Lagyan natin, mabilis tong gano'n, mas buhay pa yung apoy. Mali sir. Sa lahat ng klase ng tuyo, lahat may alat. Makuha mo yung consistent, tapos maliit yung maliit yung Sunog. Masusunog siya, di ba? Oo. Para makuha mo siya, painitin mo ng mantika na madami, kaibigan. Okay. Pag marami ng mantika at mainit na mainit, patayin mo na. Kailangan Okay. mo 5 segundo na wala yung usok, ilaglag mo yung isang balot. Haluin mo in 5 seconds, iahon mo. Kainin mo na wag mainit, kailangan malamig. Hindi mawawala sa pagbisita ko sa Taal ang paggawa ng pinagkunan ko ng inspirasyon para sa isa sa mga signature dishes kong Tapang Barako. Yan ang all-original Tapang Taal. At yan ang isa sa mga pagkaing tatak-taal na naisipan kong gawin pagdating ko sa Taal Maranang Farmville. Naikwento ko na sa inyo yung history ng isa sa mga signature dishes ko, yung Tapang Barako. Yun nga, yung isa kong kasamang kusinero dati, sa pagkakaalam daw niya, ang Tapang Taal, ang sekreto dito, sa marination, dinalagyan nila ng kape. Weird enough na nagre-research ako dito sa parang, ano ba yung standard recipe talaga ng mga taga-Taal para sa kanilang sikat na Tapang Taal. Ang pinaka nakikita ko lang is toyo, kalamansi, asukal, and then yung iba,
naglalagay ng atsuete. So, susundin natin yon with our kapeng barako. Bubuin lang natin yung pinaka-base ng ating marinade with our garlic, of course. I think, pamula Luzon hanggang Mindanao, pag mga preserved meat, yung pinag-uusapan, kadalasan, isa sa pinaka-common na component niyan is yung bawang. And yun nga, pag sinabi kasi nating tapa, lagi kong naiisip is beef. Yun yung isa sa mga unique sa Tapang Taal na gumagamit sila ng pork. And we will be using here pork kasim na in-slice natin ng napakanipis. So gusto lang natin yung ating bawang is siguro yung pinaka-pinong pwede natin gawin, or in this case, kagaya ng ginagawa ko, medyo minamash ko na siya. Yung laki or nipis ng ating bits ng bawang is depende na sa preference ninyo. Since hindi ko siya ganun katagal mamamarinate or maibababad, halos parang paste-like yung gagawin ko. So yan, medyo kinakrush natin ng maigi para lang din ma-absorb kaagad ng ating meat and mas lumabas yung pinakalasa ng ating garlic. So kung meron kayong almirez, that's definitely an option. This is pretty much my preference. Lagay lang natin sa bowl. Yung parang pinaka maalat na component natin, ating soy sauce. Add lang natin yung ating brown sugar. Pamintang buo. Yung ating acid. Yan, calamansi juice. And yung ating ketchup for color. And then of course, yung sarili nating touch na kape. And yung ating pork slices. Of course, with very clean hands, ating i-massage yung ating marinade. And a practical tip lang, food explorers, kung first time yung gagawa ng any type of marination, bago nyo to siguro ibabad overnight or ng oras, make sure na tikman nyo muna, mag-sample muna kayo, luto nyo muna, para mas magkaroon kayo ng idea kung ano yung magiging final product. But also consider na mas mag-intensify pa yung lasa nito after certain number of hours. It just so happen na medyo expert na tayo dito. May kindat naman. So na-i-massage na natin yung ating marinade sa karne. Ibababad lang natin to ng at least 2 hours kung nagmamadali kayo. Preferably overnight. Pero kung malaking batch yung ginawa ninyo, it can last sa inyong fridge or sa chiller up to 7 days. So nababad na natin yung ating Tapang Taal ng mga 4 to 6 hours na ito nag-aantay sa atin. Pwede ko pa itong extend, depende dun sa volume or dami nung nagawa ko and sa lulutuin ko. Ngayon, piprito ko na to lahat. There are 2 ways to cook this. One is to cook it with water, parang pag nagluluto ka ng longganisa. Kumbaga pakukuluin mo muna, pagmamantikain mo, and then hayaan mo siyang maluto sa sarili niyang mantika. Or, yung gagawin ko, rekta na tayo sa mantika. Kasi sobrang nipis nung gawa natin. Dahil merong mga litid yung ating cut ng pork, medium heat ko siya ilalagay. Yung litid na yun kasi kapag high heat, so maluluto na yung ibang part, and then siya, hindi mo pa siya nabe-breakdown ng maayos. So, medium lang yung pinakasakto para magpantay. Lumalambot yung litid, at the same time, hindi naman sobrang nabibigla yung laman ng ating pork loin. Sa dami ng ating niluluto ngayon, mga more or less 10 to 15 minutes to, luto na both sides na. So ito yung hinahanap nating kulay.
Kita nyo naman. Yung sugar, yung brown sugar na ginamit natin sa ating pambabad, nag-caramelize na ng maganda, hindi nasunog doon sa karne, although meron tayong ibang fonts dyan. But, this looks really promising. Pwede na tayo mag-serve. Samahan mo lang ng mainit na sinangag at pritong itlog ang tapang taal, siguradong meron ka ng masarap na almusal.